mag-intro muna tayo. Hi guys, Carl nga pala. And before ako mag-start, maraming salamat sa pagbabalik mo dito sa YouTube channel ko. At dahil dyan, ngayong araw, dito sa video na to, mag-unbox tayo ng mystery box from R Collectibles. Magkano yung mystery box? By the way guys, ang alam ko, limited lang to 60 pieces itong version 3 na lucky box ni R Collectibles. 20% doon, commons, and 80% in grade. Exclusive. Sorry. And aside from that, may chance ka rin makakuha ng chase at 10-inch pop. Pero, sure ako, hindi ito 10-inch pop. Pero parang malaki yung box ko. Wait lang check ko lang. Ito yung box ko. Parang medyo malaki siya. Parang 6-inch siya. Tinukat ko siya dun sa 6-inch pop ko. Magkasay sila. So anyway, ayoko mag-expect. Pero, nag-expect ako. So ayun guys, kung may mga kids na nanonood ngayon sa atin, mag-ingat kayo sa paggamit ng cutter. So, okay din itong packaging ng R Collectibles, simple lang. And by the way, ang pinili ko palang number is number 4. And so ang nakalagay dito, salamat ka-collect to Carl Anthony Acunin, ako yun. And ito yung address ko and yung contact number ko. Prepared by Shaira Falls. So Miss Shaira, maraming salamat sa pag-prepare nitong lucky box natin. And ngayon, time for the reveal. So guys, ulitin ko lang. Parang size ng 6-inch Pero ayoko mag-expect kasi baka mamaya may sorter box ulit sa loob. Pero excited ako. Fake news. Hindi siya 6-inch. Akala ko talaga 6-inch siya. Akala ko eto. Kita nyo ba? Ang ganda nitong bubble wrap na to. Hindi ko alam kung paano siya i-unbox. So 4-inch lang siya. Yun yung nakuha natin. Ang kagandahan, pagbukas ko, nakalagay pa naman pala siya sa isa pang bubble wrap. And medyo maganda yung bubble wrap nito. Hindi siya yung typical na bubble wrap. Color green tong bubble wrap na to. At some point, akala ko 6-inch. Akala ko Kraken. Hindi pala. Pero Bakugo! Salamat R Collectibles. Review natin sa susunod na video. Maraming salamat. Bye-bye! Kung bago ka dito sa channel ko, tingin naman ako ng konting favor sa'yo. Subscribe ka naman, or like, or ring the bell button. Bahala ka na. Alam mo na yan. Maraming salamat. Paalam.